see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause Kaya risiko doon na sila kumakain. 3 minutes. Ayan yung kitchen na to, guys. Good morning, guys. Ano na? Alas 10 na. Ang morning. Ayan na siya. Lalabas lang din niya. ChonaAndMyKids. How are you, Baba Ala? She's good. She's Oh, I love your clothes, Baba. Tingnan mo tayo. Lagay ko sa basurahan mo Thank you very natin. much. Yes. Lagay mo natin dito sa basurahan. She was trying to shake her nappy. Ano, tingnan ko rin. Ano natin, may papakita sis. Ah. Ay, parang headband mo na dyan ba? Ang cute-cute naman. Ganda, ang cute. Ay, ayaw niya eh. Yes? I think he broke Zach's headphones. Oh, grabe naman. Because now we can't hear anything. Oh, grabe naman kung makapagbintang. Ginawa ko lang, linagay ko lang yan sa ulo. I can't hear anyone. Ay. Maybe he has to clean his ears. Sa'yo, ikaw ba gumamit ng kanya? Oo. Sa akin kay Zach, sa yung kay TJ. How's your headphones, DJ? Huh? How's your headphones? One's good. Mine is good? I took care of it. You're safe. Kasi gamit ni Riz kagabi. I took care of it. Yung kay, kay TJ, si Tinbak, lasing. Siya nag-uubos na siya. Sabi niya, apat-apat na basa ako lang pala inom. Hugas-hugas pa kayo. Kasi guys, ito yung ininom namin kagabi. Tapos, linagyan kami ni Dan dito. Diyan, nung trinay niya. Nasira yung mukha namin. Siya, sarap na sarap. Social kasi yun eh. Social siya. Muscato lang kasi yung Muscato, $5 ay sa kanya $75. The best daw na champagne. So, magluluto ako kasi gusto nila ito. Pancakes and bacon. Tapos, ito yung silver side for dinner daw yun. Pero gagawin ko kasi slow cook siya. Nice. Ayan. Naubos din. Kaya nga, thank you, Manay. No worries. Gagawin daw yan ni Ray. So, ibibigay natin yung recipe nito kay Simplers. Pero wala pa to sa Chona's Kitchen. Hintayin nyo na lang, guys. Matanong na niso kung uwi na sila Tito Dan bukas. Ayan yung pancakes. Yung bacon nandoon pa. Ayan, nagluluto pa ako. Ayan si Tin pala. Ayan si Tin. Nakita nyo na yan. Dito na si Jan, guys. Galing siya sa labas. Lagi niya ginagaya si Ayla, no? She's happy again, John. Yeah, that's what she's happy again. Tapos na si Dan, guys. Ito yung pangalawang plate niya ng Maghugas niyan. spaghetti pasta. Maghugas niyan, Shane. Hindi, ikaw natin. Sabay gano'n. Ay, Sab. Meron pa ito. Tapos, eto na pala yung ating pancakes. Ayan, merong raspberry. Yeah, raspberry, di ba? Yeah. And blueberries. Boys, tingnan yung mga bata. Hindi pa nila. Ready na. Nice. Cream. Zach, do you want cream? Okay. Breakfast ready, boys. Say good morning, Baba. Good morning, guys. You don't like honey? Blueberry. I didn't say strawberry. Raspberry, I said. Yeah, strawberry. No, we don't. We finish it, remember? Ang cute naman ng ano. Good morning, John! Hindi alam na dyan, inubos niya yung ano. Lubo. Oh, aling ba sa'yo? Should put bananas on it, mate. Yeah. Yeah, put some banana. Do you want me to cook you some, ha? Yeah, why not? Strawberry. Baba, I'll have syrup, bananas, and cream. Okay. Thank you. Yeah, Diyan na. Thank you. Holly girl, this is yours. Holly. Meron pa akong konti. Lutuan natin daw si Johnny Boy. Ito kay Kuya, gusto niya para so gagawa ulit tayo. Ito yung pangalawa. And si Jan nga din gusto. Meron pang tirang konti. Hindi na yan kasya sa kanya. So, eto, buksan ulit. Linagyan ko na pa ito ng tubig. Okay, meron ka pa.
Na-miss niya raw maghugas. Pinaalis niya si Tin. Siya daw maghugas ng ng isang batch. Yung pinagkainan ng mga bata. Miss mo? Sabi ko sa'yo, kahapon kasi siya nag-start. O ngayon, araw-araw siya naghugas. Pinaglihian ko yung paghugas. Kat! May sub, ka na, Kat? May sub ka na ha. May sub ka na. Si Dad kasi tagahugas sa amin. Wala, naligo atay. Naligo siya? Oo. Sabi niya, ay, maubusan Boil ka ng hot water. Nauna, early in the morning. Ito ang nauna, siya. Siyempre, kahapon, wala akong ligo Wala siya ligo kahapon kasi alamig ng tubig. Be gentle, okay? Baba! Ayan, nagpi-play lang siya, Hi, Baba! I need to sit down. No? You wanna sit down? You wanna see Isle if you sit down? Baba! You love the camera? Nakatingin talaga siya, Hi! Hi, Baba! Bumaba ka na naman, Baba. Wala na sa unan. Nakababa na naman. Ang ganda-ganda ng damit mo talaga, Baba. Yeah. Ganda-ganda. Are you happy? Are you happy now? What? Are you happy na, Baba? No more sore belly. Uy, yung gusto niya, nakatingin talaga siya sa camera. Baba. You like the camera, Baba? Bless you. I'd like to too. Bless you, Baba. Hello. Hello. Gusto niya rin Ito na yung kay Jan, guys. Pancake with banana and cream. So, dalawa yan. Kuya! Yes. Do you want me to cook you more? Do you want me to cook you more pancake? What? It's one done. Oh, no. Do you want me to cook you? Okay. Paluto pa talaga si Kuya. Pangatlo na to ni Kuya. Kuya, it's ready, Kuya, ayaw niya ng raspberry, blueberries. Ayan, tapos na si Jan. Dalawa yung kanya. Alright, thanks, gotcha. Thank you. Welcome. Yeah, I'll fix Kuya. Nakaligo na si Dan. Fresh na sa Ayan, nakabihis na kami. Alis kayo, punta kami ng Filipino shop. Ito yung nabili ko sa Zara. Ayan, yung kanyang top. Tapos, lagyan ko pala siya ng band-aid. Ito yung ice cream band-aid, Kasi meron siyang sore dito. Yung sinuot niyang sandals nung New Year, nung nag-party. Ayan. One here too? Yeah. Let me see. I was trying to kill you. Oh, yeah. Ayan, pula. Okay. So, ayan. Nalagyan na natin siya ng ice cream band-aid. Okay, sarap na yan, Baba. Okay. And, Yummy, yummy, yummy. ang cute naman. Tulog na naman siya. Masaya na talaga siya. This outfit Ganda. Hintay lang namin si Jan kasi naglagay siya ng petrol sa car ko. Check out na yun. Ano vlogger na 1.3? Yung friend ko. Constant friend. Si Kuya hindi siya sasama sa amin. Sama siya kay Daddy. Maglalagay sila ng gas. Maglalagay sila ng fuel sa boat. Si Zach ang sasama sa akin. Okay, Zach. Get inside. Get inside. Get inside. Dito na kami sa Mount. Guys, nag-park kami dito sa Michael's kasi maglalakad kami papuntang Lima and Co. Okay. Dinala ko dito si Race, guys. Dito sa Mangoes. Ito yung gusto kong mirror, guys. Dito kami sa Mangoes nga pala. Gusto ko to, guys. Ito, Kasi lang siya, flowy lang. No? Maganda siya. Mag-try kami ni Race yan yung kanya. Maganda yan, Ito sa akin. Try ko to. Marami dito magaganda. Tapos, konting, selection lang sila. Hindi sila maramihan. Ito, isa na lang to. Itong style na to. Mag-try on tayo, guys. Natin ko dito.
So, ito siya, oh. Pag nasuot ko na. Pero meron pa akong short, kaya medyo bulky siya tingnan. Gusto ko siya kasi presko. Diba? Oh. Ay, sandali. Sige nga. Tingnan mo ito. Okay ka lang? Ayan. Diba? Flowy lang, no? Oh, no? Oh, diba? Ganda, oo. Ito, gusto ko to. Kunin natin to. Diba? Yeah, this one. Yeah, I'll get this one. Want this one down? Yes, thank you. Ganda, no? Ang dami magaganda dito, oh. Mahaba. Baka dito, pwede mong ma-adjust. Hindi, kasi maliit to. Medium kasi. Itay mo to. Ganun ba? Ay, oo nga pala. Lalabas yung ayo. Ganda sana. Ito, maganda, oh. Maganda rin to, oh. Na? M ata. M ba? Basta maganda siya. Pumasok na sila kasi mainit doon. Oo, eto maganda to. Ito yung una kong gustong itry. Kaso, wala silang size kasi large na yan. Kaya ang kinuha ko yung isa, yung sinuot ko nung New Year. Yung New Year's party. Thank you. Yeah, thank you. Okay, let's go. Tayo dito kay Birdie Blue. Ayan, pasok. We'll go inside Birdie to malap. Diyan ka muna. Tingin muna ikaw dito. Para siyang yung ang tawag dun sa atin. Hindi pala. Ano? Yung NK fashion, yung mga ganito. Cute din. Ang laki lang. 14 man kumanan. 14 ang size. Okay, naka-sale na siya. For next year. Kaya na. Ayaw niyo yung mga malalaki. You like it? Mga words, mga cozy-cozy ka na dyan, ha? Ito cute to, guys, oh. No? Ganda siya. Andun si Simple Race, oh. Dito ko binibili yung aking mga diffuser, yung Palm Beach. Ito yung ang favorite ko. Yung, hindi pala yan, yung watermelon. Wala sila ngayon. Eto. Ayan. Dinala ko dito si Race dito sa favorite na shop ko sa Lima & Co. Beep, beep. Good job. Naupo na siya dito. Come on. Ano daw? Ha? Ando na si Dan, oh. Stuck. Don't walk like that. Holy, no. Guys, meron dito yung kuldoroy ba? Ayan, oh. Ang haba, oh. Nandun yung mga bata siya kasi Dan. Busy rin sila dyan sa gilid. Ang ganda nga, eh. Ang ganda to. Gray. Ash. Walang size 6. Huwag kang umasa. Wala. Kasi tapos nyo, size 8. So, ganda nga, oh. Wala na naman siyang nakuha. Mayroong gusto ka, so malalaki ang sizes. Just go straight. Pasok tayo dito sa canopy. Okay. Go in. Okay. Dito tayo, guys. Pero ano, wala siguro. Oh, who's gonna play toys? Blue. Dito pala mga polka dots for next year. Naman sa side, sa kabilang kwarto to. Andun si Reyce sa may mga damit. Dito mga home decor dito, oh. So, gusto ko to ngayon, mga ganito, oh. Magkano kaya to? Kasi sa Lima & Co, $50 ang ganito. Eto, mura lang, $16. Oh, yung sa Lima, $50. Ito, $16.95 ang isa. Cotton. Ang dami nito sa probinsya nila, mama, sa Naga. Ito, ang cute, oh. Like yung basket. Ano ba yan? Tawag dyan? Cute.
Ito, oh, sa kitchen. Mga gusto ko talaga pag mga kitchen ang mga naka-display. Tingin-tingin ba? And she's happy. She's happy. We're going now. We're done. Come on, andun siya, oh. Oh, tara. Yeah, because we're gonna walk again. Feeding time for Isla. Pasok kayo dito kay Ganda. Ganda. Dito tayo. Tingin-tingin tayo dito. Skirt. Ito maganda to. Oh, cute. Race, baka magustuhan mo to. Yellow. Light. Cute. Ay, ganda. Ganda. Puti na naman, oh. Kaso kung malimpis lang ang braso ko. Ito, ang ganda to, oh. Tsaka ito. Kasi yung aking braso, hindi siya pwede. Ngayon, ang daming polka dots. Oh, polka dots. Polka dots. Ito, may nakita kong cute na skirt para kay Holly. Tingnan niyo, oh. Ang cute. Pero parang malaki pa to sa kanya. Ito, ang cute din, oh. Take me away. Summery talaga siya. Ito. Ito, cute din to, oh. Pink. Baby pink. $59.95. Tapos may $10 off siyang nakalagay na tag. Ayan, oh. Nagsukat lang si Race. Dito siya, oh. Wala siyang napili, guys. Wala na naman. Labas na walang bit-bit. Nag-stop kami dito, guys. Kasi si Sak na number 2. Hindi na siya makapaglakad ng maayos. Kasi Isla, look at her. Sleepy. Check ni Don. Sorry. He's happy again. He's happy now. Yeah. Careful, huh? Careful, you might. How big was the pig? Little big. A little. Little but hard. That took a while. Chicken nuggets? Just Here, Papa. I already walked. Yeah, but still. We're gonna go Kmart. You want Kmart? Okay, so that's Yeah. Kmart? Come on. Yeah, the smoothie one. You want the banana milkshake? Okay, let's go. No, it's not a long way. It's just there. We're just gonna cross straight. Oh, yeah. Careful. Nagpakarga siya sa akin. Sinisisi niya pa rin ako sa sukat ng paa niya. Kaya nga iningal ako. Kinuha na ni Sak. Come on. Let's just carry on like a bag. Pagod na si Ole. Okay, piggyback. Hindi niya ako pinabayad. Yeah, si Tito Dan nagbayad. Hindi tayo pinabayad ni Tito Dan. Sarap nito, watermelon. Same kami ni Holly. Tapos hotdog sa kanya. Tsaka si Sak. Kay Sak, cookies and cream. Milkshake ang kinuha niya. Si Raish yan. Mountain Dew tsaka hotdog with mustard. Pumasok ako dito sa Foodland, guys. Kasi kuha tayo ng cauliflower. Kuha tayong cauliflower. Ito. Ito na lang malaki. Ito, isa nito. Dito na kami, guys, kay Jonalyn sa Filipino store. Yeah, okay. Kumuha na siya ng mugo-mugo. Ayan, dami. Dami niyang stocks dito. Oh. Diba? Corned beef. Hakot na siya. Tapos na kami dito kay Jonalyn. Come on, let's go. We're home, Baba. You're tired. Nakatulog sila. Come on, Sak. 3 hours? Ready na siya for next year. Happy New Year. Bye na kami. How's Isla? I still sleep.
Yes. Magluluto ako ng cauliflower with white sauce. Partner siya ng ng corned beef, yung silver side. And ito yung tuna. Kalalabas ko lang kaya ayan, binabad ko sa tubig. Tapos ayan, magbabalat ako ng patatas para sa mashed potato. And maglalaing ako. And ito yung corned beef. Diyan lang siya. Tapos magpapahula ako ng tubig para sa cauliflower. Yeah, the corned beef is still cooking. Ayan, kumakain si Kuya ng leftover na afritada. And ito kay Hol, gusto niya rin daw kumain. Hello. The corned beef is not ready yet. Humingi ulit si Kuya ng rice, then kuha ako ng pork. Diba, gutom si Kuya. Ito na, nainit ko na to. Oh, mainit siya. Mainit siya. Here you go, Kuya. Thank you. How about you, Baba? Wait. Doing this guy. Kumakain siya ng chicharon. I love that. Yeah, the chicharon. This one. The crunchy one. So, ito na yung white sauce para sa cauliflower. And ito yung patatas para sa mashed potato. And ito yung corned beef. Oh, yung usok. So, basta yan. Malapit na to. So, ayan na yung ating cauliflower. Nailagay ko na yung white sauce. Maglalagay lang ako ng cheese. Then, ibibake ko na siya. So, yan. And si Bye-Bye. Ayan si Baby Ayla, oh. May hiccup siya, guys. Naawa na siya kay Mushi. Wow, kay Mushi, guys. Wala na naman. Matatanggal na yung tainga. Matagal na yan sinasabi sa akin ni Holly. Wala pang time si Mami. Ayan, si Tita Rice na lang. Tahiin niya daw. Kasi mawawala na siya ng tainga. Doon na yan ihuli si Mushi ka. Kaya nga eh. Oy guys, nilalabang ko to. Ganito talaga ang kulay niya. Yan kayo. Maniwala na lang. Maniwala kayo. Nilalabang ko yan. And ito na pala yung corned beef. And mashed potato. And yung cauliflower andito. Malapit na yan. Hinintay ko lang siya matapos yung timer. Oh, she gonna fix Mushi. I'll fix her hair. Ear. Remember? You've been asking me? Yeah, you didn't do it now. I know. At tagal niya na talaga rin inaas. Mom, fix Mushi. Okay. Talent kasi yan ni Tita Rice din. That's Tita Rice talent, Baba. She will be fixed after this whole day. Slice na natin to habang yung isa busy doon magtahi. Magtahi. Kay Mushi. Binabantayan siya ni Holly, oh. Almost there. Almost there, Baba. Not yet. Not yet. So, yun, oh. Muusog pa siya. So, ikat ko lang to. Oh, tapos na rin yung ating cauliflower. Ayan. Okay. I know. Ayan na guys yung corned beef. Tinatanong niya, sinasabi ko. Parang nagbe-brainstorming na siya. Sabi niya, Hi! dami niya sinasabi. Sabi ko na, binoil mo. Sabi niya, oo, tapos Paglagay mo yung tigsan. tanong lang naman ako kung binoil mo. Bahala ka dyan. Kasi sabi niya, masarap. Masarap. Oo. Si Holly, tapos niya nang si Mushi. Nasaan na si Mushi? Oo. Ay, dinala na sa Dinala na sa labas. Nasa labas na guys. Na-fix na. Nasa pram. Oo. Nasa pram. So, ito na yung ating cauliflower, guys. Lagyan na natin yung mga... Creamy, oh. So, ito na yung dinner ng dalawang boys. Yung dalawang malaking boys. Mag-chocolate pudding si Jan. Si Jan lang. Si Dan kasi, mag-ano kay mamaya, mag-cheese platter. Kaya, isi-save niya raw yung kanyang belly sa cheese platter. Si Jan kasi, favorite niya to eh. Di ko pa, meron kaniyang video, di ba? Mm-mm. Di ko pa napanood. Dali-dali lang. Madali lang, diba? Sobrang dali. Ito, ang tawag nun, gusto mo nagkikrave ng cake? Di ba Yung ano? Oh, yung sa popcorn.
Sino maghahawak? Who's gonna hold the popcorn? Can I hold the ball? Hold on, man. I haven't held it yet. I'll do it. I'll do it this time. Gagawa sila kung sino maghahawak ng popcorn bowl. May. Molly, you're not holding it. Tita Race will hold it. May. Andito yung bowl, oh. Ayan ba? Nasa floor. Microwave na natin to. And ito yung ice cream. Ayan yung popcorn. Who's gonna hold? Tita Race? Holy. Ano natin siya. Initin. Anong ginagawa mo dyan, Simple Race? We should try to find the movie. Eating popcorn. Nagiging-popcorn siya doon, oh. Naghanap sila sa YouTube ng movie. Ayan ka dyan. Mainit na siya, so naglagay na siyang ice cream. Cream naman yung ilalagay. Nagluto pala akong tuna, guys. Kasi, gumawa ako ng, yes, I do, han. Laing. Ayan. Tapos may lobster. So, yan ang aming dinner ni Simple Race. Tapos na palang kumain si Race ng yung ulo ng lobster. Pinaliguan niya lang si Ayla. Ito yung kanyang shell ng yung ulo ba? Shell ng ulo. And ito yung aking laing. Ayan. Malapit na to. So, yan na yung laing natin. Meron siyang lobster tsaka tuna. Tapos maanghang siya. And then, naubusan ako yung mahaba. So, meron ako dito yung mga nahiwa ko ng yung siling haba. Ayan. So, ayan na yung itsura ng ating laing. Ayan, napatulog natin si Ayla. And tapos na nila Mommy at Daddy gawin yung ating cheese platter. And then yung muscato. Ayun, sarap-sarap. Ay, ang cute tingnan. Oh. Ang cute. Sige, Instagram natin. Dapat maglagay tayo ng plastic. Ayan. Wala. Mag-Instagram kami. Don't put some wine in your stuff. You're gonna. What's that, Papa? You like it? What? The cabana? Why? No, you don't. Not really. Why? What are them? That's a biscuit. Just be careful, huh? Wait, be careful. Okay. 1:30 na, guys. Kanina pa kami tapos uminom ng muscata at saka ng kumain ng cheese platter. Ito na lang yung natira. Naubos yung kebab at saka konting natira ng cheese. So, yun na yung vlog natin, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you in my next vlog. Good night. Good morning. Paradise, tell me who you see, 'cause I think I do.